kung ang Ama ay Diyos, ang Anak ay Diyos, ang Espiritu Santo ay Diyos, ilan pala ang ating Diyos? Bilang mga katolikong kristyano, naniniwala tayo na mayroon lamang iisang Diyos. Yan po ay ayon sa sulat ni Apostol Santiago, chapter 2, verse 19, na ganito po ang nasusulat. Nananampalataya kang iisa ang Diyos. Mabuti ang iyong ginagawa. Maging ang mga demonyo ay nananampalataya at nanginginig. At ang Diyos ay Espiritu. Yan po ay sang ayon sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 4, verse 24, na ganito po ang mababasa. Ang Diyos ay Espiritu, at ang mga sumasamba sa Kanya ay dapat siyang sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Ngunit mula sa Diyos ay lumabas ang anak. Yan po ay ayon sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 16, verses 27 to 30. Mahal kayo ng Ama sapagkat ako'y minahal ninyo at naniwala kayo na ako'y nagmula sa Diyos. Ako ngayon ng nanggaling sa Ama at naparito sa sanlibutan. Ngayon aalis na ako sa sanlibutan at babalik na sa Ama. At mula din sa Diyos ay lumabas ang Espiritu Santo. Yan po ay ayon sa Ebanghelyo ni San Juan chapter 15 verse 26 na ganito po ang mababasa ngunit pagdating ng patnubay na susuguin ko mula sa ama ang Espiritu ng Katotohanan na nagmumula sa ama siya ang magpapatutuo tungkol sa akin kaya naniniwala tayo na mayroon lamang iisang Diyos ngunit binubuo ng tatlong persona ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo at yan po ay sangayon sa ating mababasa sa kasulatan na mayroong tatlong nagpapatutuo sa langit ang ama, ang anak at ang espiritu santo at ang tatlong ito ay hindi po tatlo kundi iisa yan po ay sang-ayon sa unang sulat ni san juan chapter 5 verse 7 na ganito po ang mababasa tatlo ang nagpapatutuo. sa langit ang ama ang salita at ang espiritu santo at ang tatlong ito ay iisa at ito po ang tinatawag nating holy trinity o santisima trinidad o banal na santatlo or tatlong persona, sa iisang Diyos. Na Ama, ang Anak, at Espiritu Santo, tatlong persona, ngunit iisang Diyos. Kaya nga po, nung inutusan Jesus ang kanyang mga apostol na humayo at binyagan ang mga tao sa lahat ng bansa sa pangalan ng Diyos, sinabi po niya ayon sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter 28, verse 19, ang ganito. Kaya humayo kayo, Gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Na hindi po sinasabi ni Jesus na binyagan ninyo sila sa mga pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Dahil nga po, ang Ama, ang Anak at Espiritu Santo ay iisang Diyos lamang. At binabanggit din po ng mga apostol ang Santisima Trinidad o banal na santatlo sa kanilang pangangaral. Halimbawa si Apostol San Pedro sa kanyang unang sulat, sa 1 Pedro chapter 1 verse 2, ganito po ang mababasa. Kayo'y pinili ng Diyos Ama ayon sa kanyang kalaman sa mula't mula pa, at pinabanal ng Espiritu Santo upang maging masunurin kay Heso Kristo at nilinis sa pamamagitan ng kanyang dugo. Sumagana nawa sa inyo ang pagpapala at kapayapaan. Na present po ang banal na san tatlo, ang tatlong persona sa kanyang pagpapanalangin at pagbibindisyon sa mga tao. At gayon din po si San Pablo sa kanyang ikalawang sulat sa mga taga Corinto, chapter 13 verse 13, ganito po ang mababasa. Naway niyong lahat ang pagpapala ng Panginoong Hesukristo at ang pag-ibig ng Diyos at ang pakikisama ng Espiritu Santo. Na binabanggit ni San Pablo ang Santisima Trinidad, ang tatlong persona sa kanyang pagbati sa mga tao at sa kaniyang pagbabasbas sa kanila. At hindi po totoo na wala tayong mabasa na salitang Trinity sa banal na kasulatan. Ayon po sa Amplified Version ng Banal na Kasulatan sa Aklat ng Revelation chapter 7 verse 10, ganito po ang mababasa. And in a loud voice they cried out, saying, Salvation belongs to our God, who is seated at the throne, and to the Lamb. Our salvation is the Trinity's to give, and to God the Trinity we owe our deliverance. Ngunit ang tatlong persona ng Diyos, na Ama, Anak at Espiritu Santo, kahit sila ay iisang Diyos, magkakaiba sila sa isa't isa. Ibig sabihin, ang Ama ay iba at hindi po ang Anak at ang Espiritu Santo. Ang Anak ay iba at hindi po ang Ama at ang Espiritu Santo. At ang Espiritu Santo ay iba at hindi po ang Ama at ang Anak. At ito po ang ating makikita noong bininyagan ni Juan sa si Jesus sa Ilog Jordan. Na habang umahon sa si Jesus mula sa tubig, nagpakita ang banal na Espiritu sa imahin ng isang kalapate. At habang nandoon ang anak at ang Espiritu Santo, narinig ang tinig ng Ama. At ito po ang mababasa natin sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter 3, verses 16 to 17, na ganito po ang nasusulat. Nang mabautismuhan na sa Jesus, kagad siyang umahon mula sa tubig. Narito, ang mga langit ay nabuksan sa kanya. Nakita ni Juan ang Espiritu ng Diyos na bumababang tulad ng isang kalapati at lumapag ka Jesus. Narito, isang tinig mula sa langit ang nagsabi, Ito'y ang pinakamamahal kong anak na labis kong kinalulugdan. Kaya nga po, sa umpisa pa lamang, nung likhain ng Diyos ang sanlibutan, ayon sa aklat ng Henesis, kahit hindi pa man nagpapahayag o nagpapakilala ang anak at ang Espiritu Santo at maaring wala pa pong idea ang inspired author tungkol sa banal na Santatlo o sa Santisima Trinidad, Ngunit dahil nga po, siya ay inspired ng banal na espiritu nung sinulat niya ang aklat ng Henesis, mayroon na pong pahiwatig na hindi po nag-iisa ang ama nung likhain niya ang sanlibutan, na mayroon po siyang kasama, kasama na po niya ang anak at ang Espiritu Santo. Ayon po sa aklat ng Henesis chapter 1 verse 26, ganito po ang ating mababasa. Pagkatapos sinabi ng Diyos, ngayon likhain natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Na sinabi ng Diyos, likhain natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Kaya sino po ba ang kausap ng Diyos? Ang sabi po ng ilan na hindi po naniniwala ng banal na santatlo ay ang mga anghel di ang kausap ng Diyos. Ngunit hindi po maaring mga anghel ang kausap ng Diyos dahil ang mga anghel ay hindi po tagapaglikha. Kaya sino po ang kausap ng Diyos? Ang katanungan ito ay sinagot ni San Juan sa kanyang Ebanghelyo, chapter 1, verses 1 to 3, na ganito po ang mababasa. Sa pasimula pa, ay naruroon na ang salita. Ang salita ay suma sa Diyos at ang salita ay Diyos. Ang lahat ng bagay ay nilikha sa pamamagitan niya. Kung wala siya, ay walang anumang nilikhang bagay na nalikha. Kaya sa pasimula pa lamang pala, ay mayroon ng kasama ang Diyos na Diyos din. Ang salita, nasa pasimulay, naroon na ang salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. At sino po ba ang salitang ito? Ang salitang sa pasimula ay kasama na ng Diyos. Ang salita na Diyos ay walang iba kundi ang ating Panginoong Heso Kristo. Yan po ay ayon sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 1, verse 14, na ganito po ang mababasa. Nagkatawang tao ang salita, at na nahang kasama natin na masdan namin ang kanyang kaluwalhatian ang kaluwalhatian ng bugtong na anak ng ama ang salitang ito ay pospos ng biyaya at katotohanan kaya ang espiritu ng salita na si Kristo bago siya nagkatawang tao ay kasama na ng Diyos ngayon kung kasama na ng Diyos Ama ang espiritu ni Kristo bago pa man siya nagkatawang tao mula pa sa umpisa nasaan naman ang Espiritu Santo ang Espiritu Santo ay kasama din ng Diyos mula pa sa pasimula. Ayon sa aklat ng Genesis chapter 1 verses 1 to 2, na po ang mababasa. Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang lupa ay walang hugis o anyo. Dilim ang bumabalot sa kalaliman at kumikilos ang espiritu ng Diyos sa ibabaw ng tubig. Kaya nandoon na rin ang Espiritu Santo. Kaya nang sinabi ng Diyos sa aklat ng Genesis na natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Ang kausa po ng Diyos Ama ay ang Espiritu ni Kristo bago pa man siya nagkatawang tao at ang Espiritu Santo. At noong pagkatapos lumabag ang unang mga tao na si Adan at si Eva at kumain sa si pinagbabawal na bunga ng punong kahoy, sinabi ng Diyos na si Yahweh, katulad na natin ngayon ang mga tao. Yan po ay ayon sa aklat ng Henesis chapter 3, verse 22, na ganito po ang mababasa. Pagkatapos, sinabi ng Panginoong Yahweh, katulad na natin ngayon ang tao, sapagkat so alam na niya ang mabuti at masama. Baka pumitas siya at kumain ang bungang kahoy na nagbibigay buhay at hindi na siya mamamatay. Sabi po ng ilan, anghel daw po ang kausap ng Diyos. Ngunit kung suruyin po nating mabuti ang talata, hindi po maaring mga anghel ang kausap ng Diyos. At bakit? Dahil nung tuksohin ni Satanas sa Eva na kumain sa bunga ng punong kahoy, sinabi ni Satanas sa kanya na kung kakain kayo sa bunga ng punong kahoy na ito, magiging tulad kayo ng Diyos. Yan po ang sinasabi sa aklat ng Genesis chapter 3 verse 5 na ganito po ang mababasa. Sabi lang iyan ng Diyos, sapagkat alam niyang kung kakain kayo ng bunga niyon, ay makakaunawa kayo. Kayo magiging parang Diyos at malalaman ninyo ang mabuti at masama. Kaya pagkatapos kumain ng unang mga tao na si Adan at si Eva sa pinagbawal na bunga ng punong kahoy, sinabi ni Yahweh sa aklat ng Genesis chapter 3 verse 22, katulad na natin ngayon ang mga tao. At nung sinugo po ng Ama si Kristo Upang magkatawang tao, hinulaan po ito ni Propeta Isayas. Ayon po sa aklat ni Propeta Isayas, chapter 7, verse 14, ganito po ang mababasa. Dahil dito, si Yahweh mismo ang magbibigay sa inyo ng palatandaan, maglilihi ang isang dalaga at magsisilang ng isang sanggol na lalaki at tatawagin sa pangalang Emmanuel. Emmanuel, sa wikang Hebreo, ang kahulugan ng pangalang ito ay kasama natin ang Diyos. At sino po ba itong sanggol na isisilang? Ayon po kay Propeta Esayas, ang sanggol na isisilang ay ang makapangyarihang Diyos. Yan po ay ayon sa aklat ni Propeta Esayas, chapter 9, verse 6, na ganito po ang nasusulat. Sapagkat isinilang ang isang sanggol na lalaki para sa atin, ibibigay sa kanya ang pamamahala, at siya ay tatawaging kahanga-hangang tagapagpayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang ama, prinsipe ng kapayapaan. At nung isinilang si Jesus, ayon kay San Mateo, ito na ang katuparan sa hula ni Propeta Isayas. Yan po ay ayon sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter 1, verse 22, na ganito po ang mababasa. Nangyari nga ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta maglilihi ang isang birhen at magsisilang ng isang sanggol na lalaki at tatawagin itong Emmanuel. Ang kahulugan nito kasama natin ang Diyos. Kaya para kay Propeta Isayas, ang sanggol na isisilang na si Jesus ay ang makapangyarihang Diyos. Ngayon, ano po ba ang kalagayan ni Kristo bago pa siya nagkatawang tao? Bago nagkatawang tao si Kristo, si Kristo po ay Espiritu. Ayon po sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 1 verse 3, ganito po ang mababasa. Ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya at alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya. Na nasaan yung Diyos o Espiritu si Kristo nang likhain niya ang lahat ng bagay. Sa katunayan, ang Espiritu ni Kristo ay siya ding nasa propeta noong unang panahon pa. Yan po ay ayon kay San Pedro sa unang Pedro chapter 1 verses 10 to 11 na ganito po ang mababasa. Tungkol sa kaligtasan ito, masusing nagsiyasat at nagsuri ang mga propetang nagpahayag tungkol sa pagpapalang nakalaan sa inyo. Sinuri nila kung kailan at paano ito mangyayari. Ang panahong ito, ang tinutukoy ng Espiritu ni Kristo na nasa kanila nang unang ipahayag nito ang hirap na titisin ni Kristo at ang karangalang tatamuhin niya ang isa pang katunayan na nasaan yung Diyos o Espiritu si Kristo ay nang isinugo siya ng Diyos Ama sa sinapupunan ni Maria upang maging tao. Ayon po sa sulat ni San Pablo sa mga taga Galacia chapter 4 verse 4, ganito po ang mababasa. Ngunit nang sumapit ang tamang panahon, isinugo ng Diyos ang kanyang anak na isinilang ng isang babae at namuhay sa ilalim ng kautosan. Ganon din po sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 1, verse 14, na ganito po ang nasusulat. Nagkatawang tao ang salita at nanahang kasama natin. Namasdan namin ang kanyang kaluwalhatian, ang kaluwalhatian ng bugtong na anak ng Ama. Ang salitang ito ay pospos ng biyaya at katotohanan. Kaya nasaan yung Diyos o Espiritu si Yesu Kristo nang isinugo siya ng Ama sa sinapupunan ni Maria upang maging tao. Ngayon, Diyos nga ba ang anak na sa si Heso Kristo? Tunay na Diyos sa Heso Kristo. ayon po sa Diyos Ama mismo. Ayon po sa sulat sa mga Hebreo, chapter 1, verses 6 to 10, ganito po ang mababasa. At nang isusugo na ng Diyos ang kanyang panganay na anak sa sanlibutan, ay sinabi niya, Dapat siyang sambahin ang lahat ng mga anghel ng Diyos. Tungkol naman sa mga anghel, ay sinabi niya, ginawa niyang hangin ang kanyang mga anghel at ningas ng apoy ang kanyang mga lingkod. Ngunit tungkol sa anak ay sinabi niya, Ang iyong trono, O Diyos, ay magpakailan paman, ikaw ang magaharing may katarungan. Tunay na Panginoon at Diyos sa Hesus Kristo, sang ayon po kay Tomas. Sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 20, verses 28 to 29, na ganito po ang mababasa. Sumagot si Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Sinabi sa kanya ni Jesus, Naniniwala ka na ba dahil nakita mo ako? Pinagpala silang hindi nakakita, gayon may naniniwala. Tunay na Diyos at buhay na walang hanggan sa si Heso Kristo, sang ayon kay San Juan. Sa 1 Juan chapter 5, verse 20, ganito po ang mababasa. At nalalaman nating naparito na ang anak ng Diyos at binigyan niya tayo ng pangunawa upang makilala natin ang tunay na Diyos at tayo'y nasa tunay na Diyos sa kaniyang anak na si Heso Kristo. Siya ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Tunay na Diyos sa Heso Kristo ayon kay San Pablo. Sa sulat ni San Pablo sa mga taga Roma chapter 9 verse 5, ganito po ang mababasa. Nasa kanila ang mga magulang at sa kanila mula ang Kristo ayon sa laman na siyang lalo sa lahat. Diyos na maluwalhati magpakailanman siya nawa. At sa sulat ni San Pablo sa mga taga Filipos, chapter 2, verse 5 to 6, ganito po ang nasusulat. Naway magkaroon kayo ng kaisipan na tulad ng kay Kristo Jesus, kahit siya'y likas at tunay na Diyos, hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. At sa sulat ni San Pablo kay Tito, chapter 2, verse 13, ganito po ang mababasa. Habang hinihintay natin ang pinagpalang araw na ating inaasahan, ito ang araw na mahahayag ang kaluwalatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Heso Kristo. Tunay na Diyos at tagapagligtas sa Heso Kristo sangayon kay San Pedro. Sa ikalawang sulat ni San Pedro, chapter 1, verse 1, ganito po ang mababasa. Mula kay Simon Pedro, isang lingkod at apostol ni Heso Kristo, para sa inyong lahat na tulad nami, Tumanggap ng napakahalagang pananampalatayang mula sa ating makatarungang Diyos at tagapagligtas na si Heso Kristo. Kaya malinaw po, sangayon kay Propeta Esayas, sangayon sa mga apostol, walang kaduda-duda, si Heso Kristo ay Diyos. Ngayon, ang Espiritu Santo po ba ay Diyos? Ang Espiritu Santo ay isang persona at Diyos dahil nagsasalita siya sa mga tao. Ayon po sa gawa ng mga apostol, chapter 13, verses 1 to 2, ganito po ang sinasabi. May mga propeta at mga guro sa Iglesia sa Antioquia. Kabilang dito sina Bernabe, Simeon, na tinatawag ding maitim, Lucio, na taga Sirene, Manain, na kababata ni Herodes, na pinuno ng Galilea, at Saulo. Habang sila'y nag-aayuno at sumasamba sa Panginoon, sinabi sa kanila ng Espiritu Santo, ibukod ninyo sina Bernabe at Saulo. Sila ipinili ko para sa tanging gawaing inilaan ko sa kanila. Pagkatapos nilang mag-ayuno at manalangin, ipinatong nila sa dalawa ang kanilang mga kamay at sila pinahayo na... Ang Espiritu Santo ay isang persona at isang Diyos. Ayon po sa gawa ng mga apostol, chapter 5 verses 1 to 4, ganito po ang sinasabi. Subalit, so, Mayroong mag-asawa na nagbinta ng kanilang ari-arian. Ananias ang pangalan ng lalaki at Safera naman ang babae. Hindi ibinigay ni Ananias sa mga apostol ang buong pinagbilhan na ayunan naman ng kanyang asawa. Isang bahagi lamang ang kanyang ipinagkatiwala sa mga apostol. Kaya't sinabi ni Pedro, Ananias, bakit ka nagpadala kay Satanas at nagsinungaling ka sa Espiritu Santo? Bakit mo binawasan ang pinagbilhan mo ng lupa? Bago mo ipinagbili ang lupa, hindi ba iyo yon? At nang may pagbili na, hindi ba iyo rin ang pinagbilhan? Bakit mo naisipang gawin iyon? Hindi ka sa tao nagsinungaling, kundi sa Diyos. Ang pagsisinungaling sa Espiritu Santo ay pagsisinungaling sa Diyos. At pag sinasabing Espiritu Santo ng Diyos, natural. Diyos ang Espiritu Santo. Ayon po sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Efeso, chapter 4, verse 30, ganito po ang kaniyang sinabi. At huwag na ninyong saktan ang kaluuban ng Espiritu Santo ng Diyos, sapagkat siya ang tatak ng Diyos sa inyo, ang katibayan na kayo'y tutubusin pagdating ng takdang araw. Kaya malinaw po ng Espiritu Santo ang ikatlong persona ng Santisima Trinidad ng Banal na Santatlo o ang ikatlong persona sa iisang Diyos ay Diyos. Kung Diyos ang Ama at Diyos ang Anak, hindi ba magiging dalawa na ang Diyos? Hindi po magiging dalawa ang Diyos dahil pinatutuhanan na Heso Kristo na siya at ang Ama ay iisang Diyos. Ayon po sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 10, verse 30, ganito po ang mababasa. Ako at ang Ama ay iisa. Ang katunayan na iisang Diyos ang Ama at sa si Heso Kristo ay mababasa sa aklat ng pahayag kay Juan. Ayon po sa aklat ng pahayag, chapter 1, verses 7 to 10, ganito po ang mababasa. Tingnan ninyo, dumarating siyang nasa mga alapaap at makikita siya ng lahat, pati ng mga tumusok sa kanya. Tatangis ang lahat ng lipi sa lupa dahil sa kanya. Magkagayon nawa. Amen. Kung napapansin po natin, ang Diyos sa kasalukuyan, sa nakaraan, at siyang darating na may tusok ay walang iba kundi ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Matatandaan ng Diyos sa ay Espiritu. Ayon sa Ebanghelyo ni San Juan chapter 4 verse 24. Kung ang Diyos ay Espiritu, paanong mayroon siyang tusok? Ang Diyos na Espiritu o ang Diyos na may katawang panlangit Ayon sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korento, chapter 15, verse 44, ay may tumusok sa kanya dahil siya ay dating naging tao na may katawan, kaya may katawan siya na pwedeng tusukin. At siya ay walang iba, kundi sa si Heso Kristo. Ayon po sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 19, verses 31 to 34, ganito po ang mababasa. Noy araw ng paghahanda at ayaw ng mga hudyo na manatili sa krus ang mga bangkay hanggang sa araw ng pamamahinga dahil natatangi ang araw na iyon ng pamamahinga. Kaya hiniling nila kay Pilato na ipabali ang mga binti ng mga ipinako sa krus at alisin ang mga bangkay. Pumunta nga roon ang mga kawal at binali ang mga binti ng dalawang ipinakong kasama ni Jesus. Ngunit pagdating nila kay Jesus at makitang patay na siya, hindi na nila binali ang kanyang mga binti. Subalit, sinaksak ng isang kawal ang tagiliran ni Jesus sa pamamagitan ng sibat at agad lumabas doon ang dugo at tubig. Dahil isang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat ang Ama at si Heso Kristo, ipinapangako na Heso Kristo na siya nga ang paparating. Ayon sa Aklat ng Pahayag, chapter 22, verse 20, na ganito po ang sinasabi. Sinasabi ng nagpapatutuo sa lahat ng ito, tiyak na nga, darating na ako. Amen. Dumating ka nawa, Panginoong Hesus. Ngayon, kung Diyos ang Ama, Diyos ang Anak, at Diyos ang Espiritu Santo, hindi ba magiging tatlo ang Diyos? Hindi po magiging tatlo ang Diyos dahil pinatutuhanan na sa atin na Heso Kristo sa Ebanghelyo ni San Juan chapter 10, verse 30 na siya at ang Ama ay isang Diyos. At pinatutuhanan din sa atin ng Biblia nang ama, ang anak at ang Espiritu Santo ay iisa. Yan po ay sang-ayon sa unang sulat ni San Juan chapter 5 verse 7. Na ganito po ang mababasa. Tatlo ang nagpapatutuo, sa langit, ang Ama, ang Salita at ang Espiritu Santo, at ang tatlong itoy ay iisa. Kaya malinaw po na mayroon lamang iisang Diyos, ngunit binubuo ng tatlong persona, ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo tatlong persona, ngunit iisang Diyos. Ito po ang salita ng Diyos, ang ating gabay. At sumayin at sa inyong pamilya, ang pagpapala ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ako po si Father Dion, at ito po ang salita ng Diyos, ang ating gabay. Music